Kinilala ng Department of Foreign Affairs o DFA ang protesta ng sangguniang panlalawigan noong Sabado na tumututol sa fishing ban na ipinapatupad ng Chinese government sa South China Sea. Ang protesta sa pamamagitan ng isang resolusyon na naaprubahan noong June 9 ay sinasabi nila Board Member Juan Antonio Alvarez at Board Member Ryan Maminta na ang fishing ban sa loob ng Philippine Exclusive Economic Zone o EEZ ay paglabag sa Article 58 ng 1982 United Nations Convention on the Law of the Sea at 2016 arbitral ruling. Dagdag pa nila, hindi nila akalain na kikilalanin ng national government ang kanilang resolusyon na naglalayon lamang na iparating ang sentimento ng lalawigan. Masaya na kami na maipaabot namin sa kanila yung ating pagtutol doon sa ginawang move ng China doon sa moratorium on the fishing, no. So welcome surprise na kinoment tayo. Yung mga ipinapadalang resolusyon ng pagprotesta regarding sa actions being taken by China in the West Philippine Sea na nakakapekto sa ating bansa at lalo tigit sa lalawigan ng Palawan ay nakakarating sa tamang mga ahensya katulad ng Department of Foreign Affairs. Ayon sa DFA, nagpapatunay ito na lahat ng sangay at lebel na opisina ng gobyerno ay mayroong importanteng papel sa paglaban sa interes ng bansa. Ang fishing ban ay taunang ipinapatupad ng Beijing tuwing May 1 hanggang August 16 mula noong 1999 sa loob ng waters north of 12 degrees north latitude kasama ang iba pang area sa loob ng EEZ, partikular na ang Baho di Masinloc. It will always help strengthen our diplomatic protests sa mga move dyan sa West Philippine Sea, no, ng China or for whoever country na gusto din na mag-angkin yan. Any support from any province or any is always welcome daw, sabi nila. And it will always help boost and strengthen the diplomatic protest nga na final na ng ating DFA. Nakikita natin na kailangan pala nila yung sentimento ng lokal na pamahalaan. At sa paraan ng ganito, nakita natin yung impact ay more on the promotion of the welfare of the Palaweños in terms of foreign policy. Kasi directly involved tayo at tayo yung pinakamalapit sa lugar na yan. Matatanda ang ibinasura ng DFA ang unilateral fishing ban sa South China Sea ng Chinese government kung saan sinasabing labag ito sa soberanya ng Pilipinas. Nanindigan din ang departamento na hindi pwedeng ipatupad ng China ang fishing ban sa loob ng West Philippine Sea. Jen Magdayaw, Palawan News.